Hello everyone! Welcome sa aking channel. My name is Alec and today gagawa tayo ng super simple name decal sticker gamit ang Cricut machine. Maraming nagtatanong sa akin sa TikTok, paano ba magsimula sa Cricut? Well, this is the first project I recommend para sa mga absolute beginners. Name decal na pwede sa tumbler, laptop, or notebooks. Ito ang episode 2 ng Earn with Your Cricut Machine series. Tara na at gumawa ng simple decal sticker gamit ang Cricut machine. Let's make it with me, make it with Alec. Una sa lahat, ihanda natin ang mga kailangan nating gamitin para sa project na to. Una, Cricut cutting machine. Kahit anong model pwedeng gamitin para rito. Ang gamit ko ay Cricut Explore Air 2, pero pwede mo rin gamitin kung anong available na cutting machine ang meron sa'yo. Siyempre, kailangan din natin ng cutting mat, vinyl, transfer tape, weeding tool, scraper tool, kaya credit card na hindi mo na ginagamit, gunting, at iyong creativity. Ilalagay ko sa description box ang mga link ng mga tools and materials na pwedeng gamitin para sa project na to. Umpisahan na natin, i-open natin ang Cricut Design Space. Try natin mag-open. And click natin from homepage yung new project. And mag-open na ng bagong canvas. Every time na may bago akong project, lagi kong chine-check kung tama ba yung units na ginagamit ko. Para gawin yun, click ko tong profile ko dito, click settings, punta ako sa canvas at i-check yung units kung naka-imperial ba or naka-metric. Sa imperial, inches yung units and sa metric ay centimeters. So, stick tayo sa imperial and click done. Ngayon, siselect ko yung text para makapag-umpisa na tayo sa decal natin at type ko yung pangalan ko. Lagay ko lang sa gitna ng canvas yung pangalan. Sa toolbar sa taas, makikita yung font. Lalabas yung sidebar dito. May Cricut, may system, may recent, and may bookmarks. Sa bookmarks, makikita mo yung mga favorite fonts mo na pinili mong i-bookmark. Dito sa recent, yung pinakamadalas mong ginagamit or yung pinakahuli mong ginagamit. Sa system, makikita dyan lahat ng fonts na naka-install sa Windows or sa Mac OS. And sa Cricut naman, dito makikita yung mga premium fonts kung naka-subscribe ka sa Cricut Access or pwede mo rin bilihin individually yung mga fonts na gusto mo. Punta ako dito sa system at isi-select ko yung Bastard script. Pinili ko tong font na to dahil meron siyang mga glyphs na pwedeng gamitin na may mga ornaments na heart. Para magamit natin yung glyphs ng font na to, punta ako dito sa may start menu at hanapin ko yung character map. And hanapin lang natin yung Bastard script. Dito, pwede kang pumili ng mga fonts. I-scroll mo lang. And hanapin ko lang yung S na may heart sa dulo. Click ko yung select and copy. Balik ako sa design space. I-double click ko yung text. Highlight ko yung letter S and Control V para ma-paste ko yung font na kinapi ko sa character map. Next step naman natin, dapat hindi natin i-skip to. Ikakopy ko lang tong text, Control C and Control V. Gagawa ako ng copy nito para ma-demonstrate natin kung ano ba yung effect ng gagawin nating step. Siselect ko tong unang text, punta ako dito sa Combine and click Unite. So, kung makikita nyo, i-zoom ko lang. Select tayo ng lighter na color ng font para makita. Yung isa rin. Kung makikita nyo, may mga lines dito doon sa original text natin. And sa text na naka-unite, wala siyang line dito. Ibig sabihin yan, isang buong element siya. Kung ipoproceed mo to sa cut, ang mangyayari dito sa original text, magiging separate na elements yung mga letters. Kung mapuputol yung letter A dito, separate yung letter L dito, and so on sa mga susunod na letters. So then, siselect ko din to, and Control V. And pupunta tayo dito sa may weld. Click ko yung weld.
the same lang din siya ng result ng weld at ng unite. Pero may major difference yan. Dito sa weld, magiging permanent na yung effect ng pag-combine ng text. Unlike dito sa unite, kung i-click mo yung arrow dito, andyan pa rin yung text and pwede mo rin palitan siya ng kung anong name yung gusto mong ilagay. Halimbawa, editable siya. So, kahit i-save mo and i-close yung Cricut design space, pwede mo rin siyang ma-edit. Unlike sa weld, permanent na change na siya. Ngayon, alam nyo na yung difference ng dalawa. I-delete ko na lang tong weld and i-retain ko itong original na text natin. Next step natin, gagawa tayo ng offset. Ang ibig sabihin ng offset, tayo nag-expand yung borders ng text. And pwede nating i-type dito yung size or distance ng offset natin, or pwede nating i-swipe itong bilog dito. So, pag to the left yung pag-move natin, magiging negative yung offset. So, ibig sabihin yan, magiging inset siya. Yung pag-extend ng object ay papasok, hindi siya palabas. Parang magko-collapse. Gandang size na itong 0.7. And i-round natin yung corners and click apply. Ngayon, gusto nating tanggalin tong mga blank spaces dito sa gitna para hindi mag-cut sa machine mamaya. Click natin yung offset and nag-activate yung contour. Click lang natin and hide all contours. Hide all contours. So, lahat ng mga naka-gray na lines dito, hindi yan magka-cut ng machine mamaya. Pag click na natin yung make. Close natin yan. Ganon din yung gagawin ko dito sa original na text natin. Offset 0.07. Click apply. Contour. Hide all contours. Click close. Isang trick din na natutunan ko sa dami ng ginawa kong projects na tulad nito ay ang pag-color code ng mga objects based sa actual materials na gagamitin. Ang gagamitin kong vinyl ngayon ay blue green para doon sa text and white para doon sa offset. Click ko lang yung text and palitan ko siya ng blue green. Hanapin ko dito sa advance. Okay. Ganon din yung gagawin ko sa isa. Lilipat ko lang tong pangalawang text para maximize yung materials. Lalapit ko lang. Sunod kong gagawin, isi-select ko yung dalawang offset and kaklik ko yung attach. Itong attach ginagawa to para mag-lock yung mga objects na magkakasama sa isang mat. Si-select ko naman yung dalawang text, itong result ng unite at itong original na text na ginawa natin kanina. And kaklik ko yung attach. Ngayon, may dalawa na tayong objects. Ibig sabihin yan, dalawa yung magiging mat natin mamaya. Click ko yung make. Ngayon, lumabas yung dalawang mat. Isang white at isang blue-green. Makikita nyo dito yung result ng attach kanina. Magkasamang object na siya. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung ano ang ginagawa ko para mas mabilis matapos yung project. Gagawin kong isang loading lang yung cutting ng mat. Ang gagawin ko dyan, i-move ko yung text doon sa second mat palipat sa first mat. Ngayon, kung i-check natin, yung white vinyl hanggang 5 inches siya. So, dapat hanggang 5 inches lang din yung white vinyl sa design space. Then, yung blue-green naman, i-adjust natin na mas mababa lang siya ng konti sa 5 inches. Gamitan din natin siya ng braided tool para magdikit. Yan. Okay naman yung pagkakadikit mo. Click continue at magpa-prompt na i-connect ang machine. Pwede kang mag-connect through Bluetooth or USB. And click continue pag successful yung connection. And magsiselect ka ng material. Ang madalas kong gamit dito ay heat
or cold activated color changing vinyl. Dahil marami na rin akong nagawang projects, kabisado ko na kung ano yung settings para sa material na available sa akin. Pero dapat lagi kang mag-test cut, especially pag bagong materials yung gamit mo bago i-finalize yung project. Ngayon, ilalagay ko lang yung mat sa machine. And i-click ko yung load. Ay mag-blink siya. Susunod yung cut. Press din natin. Mag-umpisa lang mag-cut yung machine. Pagkatapos mag-cut ng machine, click lang natin itong ito. Ngayon, tapos nang mag-cut ang machine, tanggalin lang natin yung vinyl sa cutting mat. Patay ng gunting at paghiwalayin natin yung ginawa natin. Ang ginagamit kong tool para mag-weed ng vinyl ay itong weeding pen. Mas maganda itong gamitin para sa mga smaller details. Pag nagtatanggal ako ng vinyl, inuuna ko yung corners at hihilain ko yung outer part ng excess ng vinyl. Kamay lang ang ginagamit ko dyan dahil hindi naman gaanong detailed yung design. Pagkatapos kong matanggal yung outer portion ng excess vinyl, yung pinakamalaking portion, tatanggalin ko na yung mga mas maliliit na excess vinyl gamit ang weeding pen. Isunod natin yung white vinyl, same process lang din. Ready na tayong mag-layer ngayon. Kukunin ko lang yung transfer tape ko at yung squeegee. Yung transfer tape na ginupit ko, mas malaki lang ng konti yung area niya compared doon sa mismong text. Nagamitan ko ng squeegee para ma-press down yung vinyl at mas dumikit siya sa transfer tape. At babaliktad ko din para siguradong magta-transfer yung vinyl doon sa transfer tape at mas madaling matanggal sa backing. At dahan-dahan kong hihilain. Kung hindi gaanong dumidikit yung vinyl doon sa transfer tape, gagamitan ko ulit ng scraper tool. Mag-add ako ng additional pressure hanggang maghiwalay. Pag naghiwalay na yung isang maliit na portion, madali na siyang hilain. Kukunin ko yung white vinyl at i-layer ko na yung blue-green na vinyl sa ibabaw. And bago ko siya idikit, minimake sure ko lang din na nakagitna yung text doon sa puti para mas maganda siyang tignan. Malapit na talaga tayong matapos. Meron akong cradle dito. Dito ko pinapatong yung mga tumbler na paglalagyan ko. And meron akong tumbler na walang stickers. Papatong ko lang doon sa cradle yung tumbler at hanapin ko kung saan ko ilalagay. Para mas tumagal ang pagkakadikit ng decal sa tumbler, mas maiging linisin muna yung tumbler before gamitin. Ayun, for one final time, gagamitan ko ng scraper tool at lalagyan ko ng pressure yung decal at ihihiwalay ko yung backing sheet. Pag mga malalaking decal yung gagamitin ko, pinufold ko sa gitna yung backing. Hindi ko muna in-expose yung kabilang side.
And ilalapat ko yung portion na natanggalan ng backing at yun yung una kong ididikit, making sure na nakagitna at straight yung pagkakadikit ng decal. At gamit ang scraper tool, lalagyan ko ng pressure din para dumikit ng tama yung decal sa tumbler. And dahan-dahan kong hihilain sa kabilang side yung naiwang portion na may backing. Dahan-dahan ko lang itong ginagawa para tama yung pagkakadikit ng decal. Ayan, yung mga corners kailangan i-double check kung nakadikit talaga kasi pag na-expose yung adhesive sa gilid, pag hindi masyadong naidikit, doon na mag-uumpisang matanggal yung decal. So sa application pa lang, make sure na nakadikit ng maigi yung decal para magtagal yung stickiness niya at hindi ma-expose yung edges. Natapos na tayo sa unang Cricut project mo. Huwag kakalimutang mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang mga susunod kong Cricut tutorials. Kung gusto nyong matuto kung paano gumawa ng cake topper, meron din akong video para dyan. Thank you for watching!